Okay. So, itong video ito ay magpapalit tayo ng storage, yung kanyang HDD na old model 500 gig. So, ito yung kanyang model X44 i-in. Yan ang kanyang model Asus. So, papakita ko sa inyo kung paano siya buksan. Kasi pag kinuha mo yung hard drive sa loob, kailangan mo pa siya ng buksan. Hindi katulad ng iba na kailangan mo pa siya na buksan. Yung iba naman may sariling may sariling lagayan. So itong gagamitin natin na pang guide sa kanyang takip. So i-guide natin para umangat yung kanyang takip. Kasi para hindi siya magasgas, yan ang ginamit natin, hindi matalim. Yan. Okay. So natanggal na natin. Ito na yung kanyang HDD slot. Yan. Yung kanyang HDD slot. So hindi ko na tinanggal yung lahat ng takip para hindi na mahirap balik. So ito yung kanyang HDD. Meron siyang housing. So nakatornilyo yon, then tinanggal. So yun. Bali ang sira nito ay nagbabibrate na. Pero hindi pa naman masyadong malakas. So yun. So ito yung kanyang ipapalit HDD. SSD 240 gig. Yan. 240 gig siya na Kingston, original na Kingston. Yan ipapalit. Upgradable na siya. Maganda kasi ang SSD gamitin sa laptop kasi para mabilis ang kanyang pagbukas. So, yun, ilalagay na natin yung kanyang housing. Tapos ilalagay natin sa loob. Tapos ipo-format na rin. So pag nag-format ka ng SSD, mabilis lang din mag-format ng SSD. Siguro pag Windows 10 nasa lang mga 10 minutes to 15 minutes tapos na. Napakabilis lang mag-format ng laptop na gamit SSD. Kahit na 4 gig ka lang memory, mabilis na. So ito ilalagay natin sa housing para mailagay na natin. So yun. So itong laptop na pala ito ang kanyang memory ay DDR3 na 4 gig lang. So okay na rin, mabilis na rin yun, 4 gig na DDR3. Yung iba naman mga DDR4 pero 8 gig siya, 16 gig. So yun. So nilagay na natin yung yung SSD dyan nasa sa loob. Yan. So napaka basic lang maglagay ng SSD. So at least alam nyo na yung pagtanggal ng takip niyan, kung paano siya tatanggalin. Pero may yan may tornilyo yan sa likod. Siguro yung tornilyo niyan nasa 12 or 10 yung tornilyo niya. Kailangan tanggalin mo na yung tornilyo bago mo buksan. So yun. So inayos na natin.
Medyo masilang kasi mag hardware ng laptop. Minsan pag hindi mo na balik ng maayos, magloloko yung keyboard. O kaya naman yung niya, yung mouse. Yan. Yan, yung kanyang mayroon siyang ribbon, dalawa. Yan yung sa keyboard, saka yung sa mouse. Kaya medyo masilan yung laptop natin. Yan. So, yun. Ito yung kanyang SSD. Yan.